hatagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Good morning Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Depong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ng katuyuhan, ang sarong isyu malinawan asin masolusyonan. Ini po ang hapot sa DCGB. Pero bago po yan, mga tugang, ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, ang alcoholic hepatitis asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mog mga tay, kay pan po nasabayanin proteksyong liver aid. Liver aid, silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule para po sa salud asin proteksyong kangatay. Yan po may silimarin na hali sa herb. Natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid sa rupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na paginom kang liver aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man ora, mahilig man uminom uday, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na! Para sa baskog na atay, ang liver aid silimarin capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Iganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. 7:43 in the morning, aramon ta daw mga tugang ang mga latest na report. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuuma. Baretang bareta sa 3rd District Canalbay. Bit-bit ni Jimmy na salita. Jim, kami Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Makakaroon niya to. Primero, congratulate mo na si Vice Mayor, kamalig Vice Mayor Maria Ardel Ding Baldo. Dahil ang kaduwaan posisyon niya sa Vice Mayor's League. Primero, siya ang ilihir na Vice Mayor's League President Tigdi sa probinsya ng Albay, Albay Chapter. Okay. Then siya, Vice President man sa ginibong eleksyon kasapon sa Vice Mayor's League Bicol Chapter. Tanaging presidente baga, na-interview niya to si Yes. Pandan Vice Mayor Eric Rodriguez. Ngayon, na pag-araman niya to, nakasuhapon, automatic nagkaiguan inaugural session, primero, ang Vice Mayor's League Bicol Chapter. Aramon niya to kay Vice Mayor Ding Baldo kung ano sa nag-transpire. And ikadua, kung ano man ang mga aktibidad, mga programa niya, itong kan Vice Mayor's League, digdi sa Albay Chapter. Maray na aga, sa ibong na linya po si BP Henry sa Angkor sa DCGP. Good morning, Vice Mayor. Vice Mayor Ding. Good morning po. Opo. Good morning po. Congratulations, tabi, ma'am. Thank you so much po. Kapala ng Vice Presidente kan Vice Mayor's League sa Bicol Region. Congratulations po. Opo. Thank you po. Opo. Vice, primero, pwede kong maraman, ano po ang ano nga po tama ba? Mandate o mandato kang Vice Mayor's League of the Philippines? Actually po, ano siya, gabos man po na ikaw po ba kita sa probinsya, ikaw sa region, tapos ikaw din kita sa national, Para po siyempre napapag-urulayan kung ano ang magayon din na maginibo bilang mga vice mayor. So, iyan po ang satuyang mandato para mas mapakarayta ang pag-legislate sa kada banwa. Ayun. Oo. Pero sabi ko nga ni kasapon kay President-elect nindo na nangalas ako sa mga sa liga ng barangay bagay guwang sa sangguniang panlalawigan, di ba? Ang board member igwa. Pero kamong vice mayor, gano'y representasyon sa managari legislative department sa Pilipinas, sa halangkaw na parte kang Pilipinas, Opo, day po. Siguro sa po yan na maray po na brought out, pwede rin yan sa pag-urulay, sa national, pwede sa pong i-open up.
Iyo. Kung ito base sa ano yan, local government code, baka pwedeng maadala na ma-amend. Ano tabi, Vice, di ba? Opo, Mahiling. opo. Mahiling Opo. ang sitwasyon. Ano ini importante ba sa inyong papel bilang mga presiding officer diyan sa Sangguniang Bayan? Opo, iyo po. Iyo. Ang city po, ma'am, kasabay po nito? Iba Kasabay man? po, so, city. Ano po? Kasabay po. Kasabay. Bakit Opo. kaya ng League of Cities? Pero sa mayor ito, no? Opo, sa mayor, separate sila. Opo. Pero sa vice mayor's league, kasabay nito ang cities. Ayon. Okay. So yan pala Okay, so kamo po bilang presidente kang Vice Mayor Stig Salbay, VP sa Bicol Region, ano po ang gari priority po nito na pwedeng gibuhon para po mas lalong mapakusog ang trabaho kan mga vice-alkalde po, Vice? Base po sa pagururun mi kasapon, kasi nag-meeting na rin nga ni kami. Siyempre mas gusto may pong pakusugon ang makapacitate ang lambang vice mayor para mas magayon ang mga maging maluwas ng mga ordinansa at in mga resolutions. Lalo na po unyan na talagang nagbabago po baga ang sa tuyang panahon. So nakulon din dapat magbago din ang sa tuyang mga legislate na gibo ng ordinances para mas mapakarayta ang sa tuyang pagserbi, mas mapakaray ang governance lalo na po sa mga lokal na banwaan. Oo. Kamo po ang although gari mas garo kamo department head pero kamo ang nagmamanihar kang local legislation Vice sa kada munisipyo syudad. Opo. Oo. Gura naman po ka-challenging ang trabaho kan pagiging vice mayor tabi. Actually, very challenging po kasi kumbaga kami po ang tulay between the people and the executive. Dapat po, kasi ang executive, silong din po makafunction. Kung marang suporta kang legislative, lalo na kang vice mayor. Kasi, lalo na po ngunyan, kada hiro kang mayor, tiga-agatan sindang authority from the sanggunian. Tapos na program, Talaga? dapat ma-approve kang sanggunian. Ayun man ang plans, dapat may legislative counterpart, legislation. Opo. Opo. Sige po, Vice. Masihan ito ang AIP po baga, yung annual investment program. Dapat po maagi sa sanggunian, dapat po i-adapt niyan through a resolution. So gari po, tama ba? Gari co-equal body, ma'am? Kamo? Sa chief executive. Sa prinsipyo kan checks and balance pagabot sa governance? Iyo po, actually. I see. Very good. Okay, sige po. At sige po, Vice, ano pa? Ang Salbay, may naling ka pong dapat priority na gibuhon tabi o sa imong pagtuko bilang presidente? Siguro po sa mga anoon ko na tawan ki focus, yung sa solid waste pa din. Solid waste? Solid Opo. waste. Opo, okay. Opo. Lalo na sa environment, nakulong po katang dapat i-legislate. Oo. Naiming taman sana kung gaano dapat tawantang atensyon ang sa tuyang environment. Yung mananggad bako po anggan mo niyang problema kan mga LGU ta sa Albay ang disposal kan basura, Vice? Saro po yan. Opo. Oo. Saro po yan pa rin sa main problem. Oo. Kamo po sa Kamalig, saan kamo nagtatapok yung basura? Sa Daraga pa din po sa Iba Beso. Ayo. Private baga ito. Adi. Opo. Pero sa Kamalig po, pigiingon mi na magkaigo na rin sa diring napukan si basura. Ayan. Mas Ano nilang po, kompleto mi sa mga machineries and equipment na kaipuhan po. Ayun. Okay. So yan talagang pinakagaro dakulang challenge sa LGU. Naramdaman ko, Vice, kang enot, mismong DNR ang nagsurat sa mga munisipyo. Po baga. May penalty pati ito gayon. May penalty ito kang enot Opo. Oo. Kaya dyan sa Indo palan may kuha na kamo, may pigibo ng lakdang na magkaigwa sa diring tapukan. Opo, Oo. Sa Kwantabi Bay, sa buong Albay, ano ang gari pinaka-concern kan mga LGU sa lalo kan ninong mga vice mayors may kinaraman sa garbage disposal tabi? Ano nakakaulang nataday nagibo ki basta-basta na mag-create ki gari pud kan so sanitary landfill?
sanitary landfill. Inot po, syempre, mabakal ki daga. Yan. Oo. Bakit man po basta-basang, sa date, or then dapat po baga syempre, may requirements man kung saan dapat na location. Opo. Ang duwa po yung pag-build ka to, medyo ano din, alangkaw din po ang presyo. Tapos po sa mga kaipuhan din ng mga equipment, kaipuhan pa. So, ang pinaka-major na po dyan, hindrance minsan, is yung budget. Iyo mananggad, budget kan lokal na gobyerno ta. Lemang kayo po niyang gasalit na kantidad, tabi, Vice? Opo, iyo po. Pero pwedeng i-loan yan, halimbawa? Pwede man po. Or grant, gayon nga, may mga nagataong grant o na programa. Tapos sa ligas, naramdaman ko, gari, grant ini kang ACID baga, Spanish? Iyo po. Opo, biglan ka sa inda kang ACID. Oo. Ngunyan po, wala po akong aram na nag-grant, ang tataong grant. Ayo. Kaya talagang mainguwa ang LTU na magpunduhan. Loan siguro, Mayor. Sigurado, igwa. Mapautang. Mga bangko. Sigurado yan. Opo. Okay. Sige, Vice, congratulations po. Salamaton sa oras mo tabi sa DCGB. Thank you man po, Sir Henry. Ma'am, pwede po maulit pala. May lista ka po, na-memorize mo sa mga officers po nindo tabi sa Vice Mayor's League? May ano po yon? Na may kuwan ka po, may lista ka kang mga officers na na-elect sa hapon? So sa Vice Mayor's League? Regional Vice Mayor's League po? Iyo po. Madali sana Sige po. daw tabi ba? Pakiulit daw tabi ta. Ganing ma-inform taman ang sa tuyang mga mga kan publiko siya, mga officers kan Vice Mayor's League Bicol chapter. Yeah. Okay, sige po, go ahead. Sa President po, ang Vice Mayor Eric Rodriguez from Pandan, Catanduanes. And then, ako nga ni po, ang Vice President. Opo. Tapos, ang Secretary General po, si Vice Mayor Gianna Yapiuco ng Mercedes Cam Norte. Cam Norte. Oo. Cam Norte. And then, ang sa tuya pong Treasurer, si Vice Mayor Edsel Di Maiwat ng Iriga Cam Sur. Opo. And then, ang auditor na po, si Vice Mayor Celso Lau, Cam Pilar Sorsogon. Tapos po, ang satuyang PRO, si Vice Mayor Charmax Yuson from Batuan, Masbate. Ayun. And then po, mga Board of Directors, si Vice Mayor Gerard Panon ng Camsur, and then si Vice Mayor Luis Gutierrez ng Legazpi, si Vice Mayor Limuel Sortida ng Catanduanes, Vice Mayor Casimero Padilla ng Cam Norte, and then si Vice Mayor Michael Goysayco ng Sorsogon, at saka po si Vice Mayor Fernando Magis ng Masbate. At yun po, may tig-appoint man po kami sa kada probinsya para po digdi sa Albay, tutulong distrito, nag-appoint po kami para madangog din po ang boses ng distrito ninda. So sa first district po, si Vice Mayor Glenda Bungao, sa third district, si VM Cherry, as in Cherry Sampal, as in si Vice Mayor JP David. Yan. Opo. Okay. Salamat po, Vice. Congratulations po, Giraray. Apo. Thank you so much po. Opo. Thank you. Welcome po. Jim? Sinig di sa Albay tabi, isang Vice President mo, Vice? Si Vice Mayor Glenda. Sige. Tabako. Tabako si Vice Mayor Glenda Ong Bungao. Aram ko kayo, ni kan paka-eleksyon, ang plano ni Vice Mayor, President Ding Baldo, dari ipagra-round sa indang regular na meeting. Ano po, Vice, nagpauna ka mo kay meeting sa Albay chapter? Ganyan po na October, first week of October. First time na magkakaiwa ka mo na session? Opo. First time na... Actually po, decided me pa po. So maglilibot ka mo? Iyo po. Okay, so yan tabi sa BP. Yan ang pakipaguro niya to kay Vice President sa Vice Mayor's League Bicol Chapter and digdi sa Albay, siya man ng Presidente, si Vice Mayor Ding Baldo kan Kamaligalbay. Congratulations tabi, Vice. Opo. Yan tabi, BP mga tugang, si Vice Mayor Ding Baldo kan Kamaligalbay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga.
3 minutos bago po magabot ang alas 8 ni Naga. Natagari may kuminagat sa kuya sa kuwang ko, Jerome. Lagi sa braso ko Lagi sa may namok yun din takon tawo ini, pahalaba. Ini sarong tusok. Baka nga Ika, Jerome, may kapilyohan ka naman, Jerome, sa buhay. Baka nga, sir, kinamrasaan. Ano, ikos? Baka nga, kinamrasaan. Nangyari kan, ining Jerome na, nag-iisip naman si Jerome kikapilyohan, Kinamrasaan. Ano ba kamras? Pwedeng saro man sana. Ako ang kamras, no, iba karapas. GB. Always number one, always at your service. Baka narapas nga ikasarong nindo. Alright, sige. Alright. Unang hapot, kamong nagdadangungon yan. Tama daw mga tugang na nag-resign si Speaker Martin Romualdez bilang Speaker kan House of Representatives. Gari obvious man ang simbagadi. Pero ano, dapat bang haloy na siya na nag-resign? Dapat bang haloy na siya mga tugang na nag-resign bilang House Speaker kan House of Representatives? Di ba? Uta ka nagluluwasan mga tugang sa mga darakula o ng kontrobersiya sakad sa nakaisip na magbaba sa pwesto. Pero baka sa puon na puon pa sana. Baka aram niya kung ano ang nangyayari sa saindang grupo, no? Pero siya mga tugang magayon man sa desisyon ako para sa kuya tama sa desisyon niya na siya mag-resign bilang House Speaker sa likod kan kontrobersiya na kinakampang kan sa iyang opisina. Hello? Hello? Tama daw sa desisyon niya, bossing? Una bagata ang tadigdi style tadigdi sa Pilipinas. Halimbawa ito, araw ka nadawit ka sa mga kontrobersyal na resign ka na lang. Tapos na ng investigasyon. Oo. Okay. Dahil ka nakabali. Kaya makikadigdi sa Pilipinas. Oo. Tapos maghali ka sa pwesto mo. Daradara mo na sa piras mo. Tapos na. Pag wala ka na sa pwesto, gari minakalma, di ba? Minakalma. Nawala ka sa pwesto. Nakakuha ka idea, sibunuan, tapos naman sibunuan, dahil na ito mabubuno. Oo. So paghali mo, gari luway-luway na nagkakalma, dahil ka naman sa position, medyo dahil ka sa limelight, di ba? Oo, kung sa mga kang tutas, nahulog ka na, dahil ka naman pwede ka ulog, tamati ka na. Oo. Pero gayon, dapat yun sa pag-resign. Natulong pa at matok doon sa imo. Yan. Yung man ang ganda. Pero dapat yun sa paghali na yan, dapat din malingawan kung ano sa iyang accountability sa publiko. Iyang ko ta, maski mag-resign ka na, o kaya maski nagadan ka na, kung pwede nga din garadan ng bagaan na, maski gadan ako ta, investigaran pa ta. So, proper thing na walat dyan. Marawi mo biraray sa inda. Iyo. Ang problema iyo. Kundi, may general na nag-suicide gun general. Wala mag-suporta ka ito sa pamilya. Pero si dating presidente... Araw kan mga diskayangan. Kung ibo na taxi. Turaga mo may taxi kita sa Pilipinas na taxi Ricardo. Okay. Ito so kay Biskaya. Yeah. Si Ricardo. Okay. Yun ang pinaka-option digdi sa Pilipinas medyo. Yeah. Pag nakul kang hinabas, tapos mag-retiro. Iyo. Okay. Sige. Opo. Okay. So kung bagaan ang mga Marcoses baga, di ba mas gada na si Ferdinand Marcos, pero di man kinabawi gabos, di ba sabi sa rahot sa inda na hidden wealth, di man baga di. Siguro kinagkapera, pero di man masyado nakuha talaga, mas gada na siya. Pasiguro, di ba? Okay. Salamat, Migo. Salamaton. Maski gada na ko ta araw-araw ka nagretiro na, imbis na karan man gada, bako iyan option ang pagretiro. Yeah, okay. Salamat. Alright, thank you. Di ba? Yan ang sa bagay, mga tugang, sa ibang ilingon nindo sa nako kayo nakaya, sa Japan gayon ito,
Nag-resign susaro na cabinet secretary, tanasarahutan siya, nagyaman siya. Good morning, sir. Sa opinion ko lang, kinaoro na yan ni BBM. Ano gusto mo? Mahali isip. Paano ba kaya? May mga kung ano nagluluwasan. Tapos si September 21, igwaki mahiwasan na grand rally sa Manila. Ang September 21 saro sa mga significant dates sa Pilipinas. 'Di ba? Bako ang September 21 so deklarasyon yan kan martial law. Tama, September 21 pigdeklarar ni dating Presidente Ferdinand Marcos ang martial law sa Pilipinas. Bako tabi yung mga listeners, mga may edad ng mga paradangog ta, pig-declare niya mga tugang sa martial law, September 21. 1972? Kung di ako nasasala, 1972. Ngunyan, may rally sa 21, September 21, Domingo. Ha? May rally po September 21, mga tugang Domingo. Kaya, baka makapagian-gian ito na pag-resign mga tugang ni Speaker Martin Romualdez. Sa totoo lang, baka masakong ano, dahil pa bang kidirektang sahot sa iya, nembulto siya sa anomalya, wala pa man baga. Kaya lang, siyempre, bilang command responsibility niya, siya nagpapadalagan ka ito na kamera, kaya siya naghali, sabi niya. Pero sa mga hearing bagang pagdangog, sa mga hearing baga, kung di pa mang kidirektamenting testigo na nagasabi na nakaturo sa iya. Tama? Is it fair enough? Sabi yun tayo tabi. Hello? Hello, sir. Yeah. Good morning. Amigo. Morning. Ako, kita sir, nag-observer man lang ano. Okay. Ang nangyari sa palibot, naramdaman mo sir kang tawag na nakalipas ng mga bulan. Oo. Nag-announce baga so Iglesia ni Cristo ang National Prayer Rally. National Prayer Rally. O, tama. Oo. Pero bago ka ito nangyari so National Prayer Rally, nag-resign si Congressman Sapro. Okay. Naman, pagdating ko naman kita ng 1 trillion rally, nag-resign si Romualdez. Si Speaker. Oo. Yes. Pero, tayo po nag-inside lang. Rally, magre-resign siya sa Iyo. para lang po. Baka may masunod pa paling rally. Baka may mag-resign pang saro. Yes, kung may pasunod pang rally. Pero baga, hindi tayo tarang kung nag-coincide o talagang kaya istorya kang presidente o ni National Prayer Rally sa Iglesia. Tama. Pwede ko na mag-step down ka muna. Diba? Ano naman, hindi naman pagkatoliko. Magkakakwang rally naman sa 21, ano na kung magpahingalo ka muna. Yung mananggad, ano? Baka nagkataon sana. Baka nagkataon. Oo, baka nagkataon lang. Pero pag natuluan talaga yung ako yung nagkataon. Pag natuluhan, gari ba ng... Dekwaram. Iba ng ururot. Yeah, correct. Okay. Sige, Migo. Salamaton. Di ba? Yan tabi ang ilingon ta. Okay. September 21 na, may rally. Hindi inuumaga. Sige. Hello, good morning. Good morning po. For the power vested in me, Wow. I now declare martial. Di ba pa rin September 21 yun, 1972? Yes, Migo. Sana na kita. Nararamdaman mo, parang 2 years old lang kita. So, dahil mo harap. Ako, wala pa ako sa mundukan. Wala pa ako eh. Kaya naging mata ko, ako baga, martial law baby ako, naging mata ko, martial law na sa mundo. Kapag kayo na haloy bagay na martial rule. Martial rule. Iyo. Kaya buti ng mga 80s kayo. Oo. Tapos kayo sa tao na disiplina naman talaga. Although may mga napiktaran kayo may mga human rights violation. Iyo baga. Pero taratutong kayo ng tao sa militar. Iyo. Oo. Mahiling siya na naglusa sa patrol, nagwang-wang. Karipuasan ng mga tao. Ang mga ate, ito, bawal mag-kurpyo. Pero then, ito maulit din na itong panahon na talagang kontrolado ka ito ni Presidente.
Yeah, oo. Siyempre, may takot. Martial law, military rule eh. Di ba? Kaya, very significant yan na September 21, Oo. tapos 1972, the declaration of martial Oo. law. Okay. Salamat, Migo. Salamaton, tabi. Di ba? O, yan, tabi ang kuhan. Sabi kan texter ta, wrong moral logic resignation. Sa garapalan sa politika against the Pilipinas, dapat influence siya pa rin ang kaipuhan. Honest politician sa Pinas is not a escape. Yan. Okay? Sige po. Hello? Okay. Pare. Morning. Actually, aloy na ko tayo na yan natin pa-resign si Juan. Oo. Tumaldes. Oo. Kaya sa nikripisya ba si Saldico? Ay alis sa APRO. Opo. Eh, yan ang ano dyan. Ayun. Okay. Kaya, kung yan, talagang yaw lang sa tao, ganito dapat mag-resign ha. Ayan. Okay. Oo. Hindi ko masanatarin. Okay. Sige pa rin. Salamaton. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Yan. Okay. Basta arugan sa mga nag-resign, dapat may accountability. Di ba? May accountability na dapat palimbagon. Kung ano ang dapat nagibuhon sa indang padagos na committee, mga hearing sa Kongreso as in sa House of Representatives. Hello? VP, good morning. Yeah, good morning. Para sa kutabi, itong pag-resign ni Speaker. Romualdez, Speaker, Opo. saro itong magayuno na move, naning maisalbar Oo. ang tigasabing integrity, quote-unquote ha, kan house. Okay. Yan ang tigasabi ninda. Oo. Pero ang saro pang dapat hilingon duman, tama ka, so accountability niya. Oo, kung anong paninimbagan niya dyan bilang speaker. Sabi ko nga Migo, in fairness, di bang kitistigong nakadirekta sa'yo nagturo na may bilin siyang magabaton? Istorya pa sana. Anyway, nangyari na yan, ang pag-asa ta, ipaapod siya kan ICI. Saro yan. Diba? Pero ibaga ang trust mo niya, nagabos Yes. siya ipapaapod maski nag-resign na. Sabi baga ni Marcos, maski ngayon parientes ko, dahil sasantuhin, kaibigan. Yes. Di ba? If you remember, the elder Marcos ka ito, matibay talaga ito. Oo. Matibay talaga ito. Yeah. Ang sabi ba kan mga gugurang ka ito, ang naging downfall lang ka ito is ay Romualdez. Iyo. Oo. Totoo yan. Oo. Kasi ako, I have come across several documents na grabe ang giniribo kan Romualdez ka ito. Remember, sabi ko ba ka ito, Opo. sa imo, nagkaigo ako time na may stint ako sa PCGG. Yeah. Oo. So nahiling ko first hand yan, mga dokumento na yan. Okay. Ngunyan tabi, ang sarong pigihilingon yan is hain susarong pinaka player duman sa insertion sa Saldico. Yeah. Oo. Okay. Hain siya. Maangan ba kasi Manaylayla? Gusto niya pa imbestigan kung talagang nasa US si Saldico. Oo. Kaan duda niya, wala manda duman. Malay ka, baka malay mo, baka yaon Ang pagpachekan, kung gusto din na magparataram sila, check na din da. Diba? Oo. Alam talaga kung Okay. hain eh. Yeah. Kung yun gusto ni Manaylayla, iyan ang dapat maaraman. Yeah. Hain itong tao na ito. Dahil key player siya, duman sa pinasabing insertions. Okay. Ito ang nag-pave way kan grabing aside Okay. from itong hinalangkawan sulimit kan mga DE. Yeah. Okay. So ito ang dapat hilingon. Pero kung ako tabi, VP, ang sarong dapat hilingon sa DPWH, itong computation in the estimates nila kang project. Kasi grabe talaga kahalangkaw. Yeah. Okay. Pag na-correct mo ito, Baka I believe mababa. ng korupsyon dyan. Yeah. Okay. Pero ito dapat sa dapat hilingon. Okay. Yun lang tabi. Salamat, tabi ko. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service.
Alright, alas 8 Gs, oras mga tugang sa Pilipinas. Magbabalik man hapot, makalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian.
lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Nong Smith Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Smith Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Igwa ko na kudan mo niyang kay Pading Mar dyan sa newsroom. Kung nata ini pala na palad ta, may gap. Ining palad ta, kung nata may gap ining palad ta, ining mga in between kan mga fingers ta may gap ini. In-explicar ni Pading Mar. Taon-taon dyan alas 3 ko ipapaliwanag sa endo. Tan ma-explain po kan si Sarah. Ayan. Sabi ni Pading Mar, ano mo nga pwede kung nata nga may gap ini? Kanya ko ko ipa-explain ko kay Sarah dyan na hapon. Tapos si Sarah ang nakaisip kung nata may gap ang mga in between kan fingers ta. Hello, good afternoon. Ay, good morning. Good morning, Bibi. Yes, sir. Good morning po. Dahil ang magagigrupo. Ano po? Dahil ang magagigrupo sa tuya sa Pilipinas, minaresign ng investigasyon. Oo, okay. Yaman nila suicide. Oo. Talaga? Ito lang, babay sintabo. Oo. Yan, luwas ko. Ah. Tinagbo ko ka. Okay. Yan, nag-book, ma-resign. Pakadagit-dagiti. Gari man sa pakadagit-dagiti, ma-resign. Bibi. Sorry po. Tuki, dito tema baga administrasyon. Oo. Nobinteros baga nag-resign ka ito. Iyo man ang ano? Ano ka balik? 20 daw. Gari man sa naso. Nagsabay naman pagbalik si Jilapilla, buda si file daw. Yes. Oo. Gari man ang nagkaperang employer pa. So, ibang day nakabalik. Bye-bye, Sundabo. Yeah. May mga balon. Iya po.
Yung masarap sabihin. Darapalan. Okay. Sige, salamat. Matarumon man ang reaksyon kay itong paradangog ta. DCGB, Baretang Bareta. Maraming na po ang baretang-bareta na dala po ni Jimmy na salita. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat sa BBP. Maray na aga sa mga bareta. Magigilid ko ng damulag ko. Sige. Trami na mo nang maggumilid muna yo. Trami na mo niyog para hero natin. Tama-report ako niyog para ribok. Tama-report natin ako. Good news na kuta na ta BBP. So, problema dyan sa Josefina Belmonte Duranal by Provincial Hospital manungod sa problema sa tubig na special na pinagagamit sa dialysis kan mga nagpapadialysis dyan sa nasabing hospital sa Iguana. Dahil naki-problema. Gadigwa na naman bagong problema. Ang problema na naman, BP, sa pakadialysis dapat i-injectionan ka ang anapod hipowitin. Ano? Hipowitin da. Sipuwitin? Aha. Tangani. Pakadialysis mo, I-injectionan ka. may injection. Hipowitin. Sipuwitin. Aha. Doon ako kan Kunyan. mga, doon ako kan mga sipuwitin. Sige. Pagkayaan purpose ka to, ang katuyuan ka tong hipowitin na ito. Hipowitin? Dahil magbabaan sa imong hemoglobin. Okay. Ang problema, 1 week na, wara man ka tong pang-injeksyon na ito. Dati igwa, pigapot kan mga pasyente. Nag-init naman ang lawas ko Pagre-report ko, madali ka talaga humalipot ang kuhan mo? Nag-init naman ang lawas ko. Yan bata nag-aasa pa gayan. Mga yaon pa dyan. Kaya nga ni yaon dyan. Kulang ang anak pagkabuhay, di ba? Kulang. Yan kung nagpapadialysis kang mga twice a week, ang kantidad ka labis ang ribo. Napipiritan sinda na magbakal sa luwas. Ngunyan, Kada sarong dialysis patient kay puan kisaro kaan, tama? tayo inject pagka isisalin baga sa imo sa tubig. Correct. Ngani na makabalik naman so kuan mo, stabling buhay. At nagaulo ka. Bang paradangog tayo niyo. Sipuwitin, tama? Basta So, mga bigot ng doktor, maka-explain ka. Ipuwitin, sipuwitin, kung ano, basta baitin. Delikado nga, sir, ang pakadialysis mo. Pagdahi ka na. Let's go na. Laruan ta daw yan, sus ko. Sige. Pagdahi ka na injection kan, mababa ang hemoglobin mo. Dapat may kwan ka, may panguntra. Okay. Ang sabi, napunta sa mga nurse dyan, ngaya kung natatura na ngaya supply, di mi man yan masimbag. Basta ngaya, wala na. Saan ba kalang pupuwitin? Sipuwitin naan? Siyempre, sa drug. Madali lang, may lang. Doc? Good morning po. Good morning, Doc. Onder katabi, may hapot akong madali lang. Ano sungaran ka itong, ikaw baga nasa, di ba, ikaw ang head ngunyan kang siga? O saan kang ngunyan tawag? Bako po, assistant lang ko sa Ligaw. Assistant, sa Ligaw. Pag after dialysis, anong ngaran ka itong pig-inject para ma-maintain ang hemoglobin? Erythropoietin po. Ano po? Erythropoietin. Erythropoietin. Poietin, Okay. Erythropoietin. Sige na, pwede mo online mo ako. Dahil problema. Dahil mo na lang. Erythropoietin. Ayan po. So pagka-dialysis mo, tutusukan kay erythropoietin. Palinig ko na lang kayo. Alam ko yung magagiging. Okay. Okay. Anong purpose ka ito? Dapat igwa ka ito?
Para de po, usually po kasi nag-anemia pag nagtatigwak yung anemia. Nagbababa ang kwan? Iya po. So, Thank you, Ate April. Morning. Thank you. Nagbababa, so, hemoglobin tama. Nagkakagang anemia pala after dialysis, kaya dapat ma-maintain ka itong erythropoietin. Yes po. Opo. Okay. Manggura nun sa dokan, Dok? Actually po mo niyan sa PhilHealth, covered na po siya ko niyan. Covered siya? Ayun po. Oh, pero sabihin, nawawara na dyan sa, nagkukulang na supply yan sa hospital? Hindi, ma'am po. Usually po kasi sa kadakulan po kang pigadialysis, tuminsan ako, nagikulang po yan. Minakulang? May times, pero bako man all the time po. Pero mas dako lang iba. I see, okay. Basta SOP siya, na after kang dialysis, may injection ka yan. Yes po, opo. Saan ang injection po kan tabi, Dok? Actually, kuminsan, kuminsan, ang pigibo po, direkta, o kaya, pwede man duman sa machine na pigabutang. Sisabay duman sa kwan, sisabay duman sa machine, iya po. Sa machine. Sa machine. Paminsan, i-inject siya. Bago ibalik sa gabos na dugo duman sa machine, ikakagin na sa bulong. Hindi na matusok sa pasyente. Pag may piad yan, pig-inject. Hindi naman, duman na po sa machine. Sa machine sisabay. So SOP talaga siya na dapat igwa ka yan. Iyo po. Okay. Ang iba, ang ibang pasyente kasi po, dahil mo nagpapa-injectan, ang iba once every 3 dialysis ka lang. I see. Pero after dialysis, pwede man na ka yan? Pwede man po, pwede man. Okay. Kasi okay. ang pagkagabi po kasi, di ba, pag dialysis, pag nag-check ang blood profile, pag kuhaan niya, ababa, morning, pag hemoglobin niya ababa, kaya po niya dialysis, magtao keto. I see. Saka lang, ang iba, di nagpapakagtulos. I see, okay. So may instances pala, dahil bang kaipuhan ito? Di man, ako po, after kada tulo. Saka kami na pa-inject. Pa-inject, Makulog tabi, Dok? Di man, diretso na sa machine. Diretso sa machine? Oo, okay. Dok, salamat, Dok, ha? Dok Len, salamat po. Okay po. Okay, thank you. Thank you. Ano yun ito? Yeah. Jim? Thank you, Doc. Salamat po, Doc. Dr. Glenn Isip, siya ang assistant head kang Josepina. Pwede man pala na after kang dialysis, pwedeng depende sa sitwasyon. Pero, pag nagbaba itong hemoglobin, yan, injection ng katetang pampa-maintain. Itong poitin. Erythropoietin. Poitin say ka. Karatraut ka na. Erythropoietin. Bicolon man repoitin. Erythropoietin. Sa lubuton. Jimmy. Behave, Jimmy. Behave tabi, tabadagitan kita ka na. Baka mabawian ako tabi kay award. Makaray ka. Pumakaray ka. Sige, behave, amigo. Okay, sige. Sarong klase isang bulong na pam-maintain kang hemoglobin. Okay? Sige, okay. Yun na yan, ang guan. Kakundakol talaga. Siyempre, mahalat na naman gayon. Pero sabi, 1 week na. Yung ani. Baka mag-call sa imo so nagpagod sa ko. Baka yun eh. Sandali lang Baka yun eh. Okay. Hello? Yeah, good morning po. Wala lingon so sa nawawalang mga sabungero. Ay, may lang sir. Ano po yan sa bungirong yan? Ay, ang camera kaya ko niya nakatutok sa tinado. Okay. Sa bago na, konektado din sa report ni Jimmy. Okay. Okay, sige po, salamat. Di ba, paano kaya, nagka-interest ako sa report ni Jimmy, kada kung nang kampigya dialysis, bako Jimmy? Nakapilang dialysis. 3 shifts. Dahil kung nga alam ko, ining dialysis na digdis, may ko dyan building na dialysis center sa may Albay District,
Di ko alam kung paano maging operational yan. So, meaning, kada kung may problema sa kidney, dapat yan, pag naka-schedule ka, dahil pwedeng palampason yan. Ito, mag-uhupag ang lawas mo. Oo, magmamanash ka. Pero, pwede man pala na paminsan, dahil mo kay puhan ki-injection. Ito si Dr. Glenn, nagdialysis siya ito, siya after 3 dialysis. Depende kayo sa kuha. Depende. Okay. Yan tabi pipi, ang pinabot lang sa toya. And sabi ko nga na baka mag-direct naman giraray. Mo ito. Yan tabi pipi, mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Mike, kinaraman po dyan sa salbatan ng bulong ini. Injectable. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Hello? Hello po? Ay, hello. Good morning, amigo. Good morning. Yup. Ako pigda-dialysis ako. Pigda-dialysis ka? Oo. Di kumusta ang tusok ka di sa imong... Kasubanggi, natapos ako. Tapos sa aga naman ako yung dialysis. Pigagamitan ka kayo ni? Ipukin. Ha? Ipukin. Ang pigamit sa imo? Oo, ang pigtutulog sa kuwi pagkatapos ko, pag ababang... Hemoglobin. Hemoglobin. Oo, hemo. Bago palan sa imo, erythropoietin. Yung sa man. Pareho man sana. Oo. Saro man sa tabi. Pero every dialysis mo, pigtutusukan ka, pig-injectionan ka. Ade? Oo. Pag mo ba ang hemo mo, tuturukan ka duwa. Kumusta experience mo? Maray na sukriya ko. Dati, nag-1.5 sukriya ko. Ngunya, nasa na lang, nag-500. Nagbalik na naman sa 900. I see. So meaning pare, babes. Ini, vital ini, sa inyong dialysis, importante ho na maray. Yung importante yan. Pero, babes na yung mga nag-uwara. Nag-uwara-wara na sa ospital, sa katakul ka nakapila, manaubusan kayo pa minsan. Sa government dialysis sa St. Francis baga? Sa government hospital baga kaya, ang purchasing kaya, medyo may mga requirements. Di ba? Okay. Iyo man sa namigo? Iyo man sa namigo. Nag-uwara yan. Okay, ano? Dahil man nag-uwara ta, di ba sa St. Francis tiga? Iyo mananggan. Yeah, okay. Ayan, mapagalkan ko yan. Kanso, mga buhaya. Kalma. Kung sino naging inonon, minaldi ito na sa baw. Bye-bye. Sige. Okay. Bye. Ay, hinda. Ay, nako. Pangyayari sa mga baka. Alright. Pagka-injection po. Ay, hinda. Solusyon tabi sa korupsyon, magkaigwan ng transparency. Puro na lang kaya tutok mo niyan sa flood control. Pero kung maghiling kita sa lokal, may mga barangay mismo, grabe ang korupsyon. Paano ko nasabi? So mga kurakot na barangay, ipigitago ang dokumento, ang daing planong magkurakot, daing pigtatago. Correct. Alright. The style of corruption adopted by the legislative surface during the GMA administration under the disguise of pork barrel. Okay. Pasensya na po, dahil kabasaw din sa imong term na ginamit, One of the beneficiaries of it is the reason why embark to yun. The rest is history, and until history is being written. Alright, sige po. So, thank you. Good morning. Naramdaman ko po sa pigtaram ni Digong Day of Protest, September 21, pigliklir bagay ni Digong ka ito. Alright, sige. 21 kaya is, declaration tabi ang kang martial law sa Pilipinas during the term of former President Ferdinand Marcos. Dahil pa ako, gari kang linuwas, kanagkaigwang martial law, kwan po ako kayang gari, bago pa sa ako sa kinaban. Tanagimata po ako, martial law na. Martial law na po ako nagimata, tabi. Hello?
Yes, sir. Good morning. Opo. Oh. Oo. Sisay po? Sukang enot. Iyo ito. Kung baga ito, medyo din na kinaya sa mga kwan sa iya, isu sa iya. So, EFP? Oo. Yeah. Nangyari iyo. Tama ka dyan, sir. Oo. Yeah. Yeah. Si Angelo Reyes. Yeah. Iyo po. Dakulo ba ito sila naghanga? Di ba? Ako naghanga ka ito eh. Ang ginibo niyang ito. Okay. Yes. Okay. Yeah. Okay. Salamat po sa pagkapod. Alright. Bye-bye. Reactions sa satuya pong programa. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. 8:37 oras po sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Oras Pilipinas, 8:39. Mga tugang rin po sa tuyang programa. Ang sakuya pong numero na pinindong iapudan for reactions tabi, 0928-777-5548. 0966-203-0034. Pakisurat po. 0928-777-5548. 0966-203-0034. Okay? Sige po. Yan po ang pwedeng nindong apudan for any reactions o iba patabi na pwedeng magamit na information sa tuya tabi na programa. Ramon Tadaw ang mga baretang bareta. Hali po dyan sa luwas. Kaya ba po si Karen Ala. DCGB, Baretang Bareta. Baretang pinag-urulayan, mga bareta pong kontrobersiya. Karen, good morning. Yes, thank you very much, VP Henry. Kaibanan ko muna si Dr. Raymond Martin Corpus, ang medical officer hali sa Department of Health Region 5. Dahil lang tadigit sa Legazpi City Convention Center, nagkakaiguan ng Regional Hypertension Summit. Na tema, measure your blood pressure regularly, control it, live longer.
Ngunyan, aputon ka daw ini si Doc, kung ano ang aktibidad na ini, ano ang pag-inganyan kan DOH sa aktibidad na ini para ini sa tuyang mga paladangog, lalo na sa mga senior citizens. Doc, sige, Henry Mapenatadi, kanong angkot. Doc, good morning. Hello po. Yes, Doc, good morning. Si Henry po. Magandang umaga po sa ating lahat. Good morning po. Magandang umaga. Yeah, Doc, pwede paki-share kung ano po ang programa natin gagawin ngayong araw? Go ahead po. Yes po. Meron po tayo yung ginaganap na Regional Hypertension Summit. So, isa po itong advocacy event po ng ating DOHP called CHP upang ma-push po tayo tungkol sa awareness po ng ating mga kababayan tungkol po sa pataas na presyon. Yan, Regional Hypertension Summit. Kumusta po, Doc, ang prevalence kang hypertension sa Bicol or if you have any data po or sa Albay? Yes po. Mataas po ba? Globally po, yes po. Nung may measurement campaign po namin, noong June 10 to July 31, nakapag-assess po tayo ng higit 120,207 million Bicolanos. So 1.1 po na Bicolanos, meron po tayong 189,153 po na identified hypertensive. Wow. So it means po that 6.9 or 17%. Opo. Ano is that alarming po, Doc, sa base sa analysis po niya? Ano kaya ang sitwasyon niyan pag ganun ang data? Siyempre po, mataas po siya, 16.97. Last year lang po, ang base po sa SSIS data na DOH, it's almost 13% lang po. I see. Tayo sa hypertension. Mataas ano? Mataas. So ngayon po, medyo mataas. Mataas po siya talaga. Kasi ang goal naman po natin is mapababa po ng control rate. I see. Okay. Sa ating pong rehiyon, ano po ang worst case scenario na pwedeng marating ng isang tao kung siya ay hypertensive at hindi po namamanage yung mga doktor? Yes po, magandang katanungan po yan. So, number 1 po, morbidity and mortality po sa country natin. Opo. And number 1 po is sakit po sa puso. And number 3 po ay stroke. Yan po yung mga, ang mga rason po niyan, or mga causes po niyan is uncontrolled blood pressure. Ayun. So, yes po. Yun ang resulta. Ano, tama, Doc? Yun ang resulta pag uncontrolled blood pressure. Yan ang pwedeng abutan. Yes po. I see. Bakit po sa atin, Doc, ganun ang data? Medyo mataas po ang record natin sa hypertension. Kasi mahigit po lahat po ng LGUs po natin ay nagsigawa ng ating kampanya. Ayun. So lahat po, 114 LGUs po ang nakipag-cooperate po sa ating kampanya para po makuha po yung datos na ito. Kasi ito pong datos na ito ay hindi lamang po numero ng ating mga hypertensive. Ngunit ito din po ay isang way po para makapaggawa po tayo ng mga polisiya to strengthen po the program of the hypertension control. Tama ba, Doc, na ang pangunahing kanyan, sani niyan ay mahilig tayo sa asin? Yes po. Isa po yan sa mga risk factors po natin. Pero pag asukal, Doc, delikado din naman, di ba? Oo naman, lalo na pag sobra po. Kaya sabihin ko lang po na meron po tayong 4 dapat para sa pangalaga po ng ating kalusugan. Oo. Dapat para po sa BP. Dapat pala, Doc, kung lang sweet and sour dapat palagi. Ay, pwede man po, pero in moderation po tayo. Okay. Yes, ano, Doc, ang mga pag-uusapan sa gagawing summit ngayong araw? Ito po, meron po tayong pag-uusap kasi di-discuss po natin kung gaano po ba ang problema ang hypertension sa Bicol region. The burden po of the hypertension po. Pangalawa po, magdi-discuss po ay mag-share po ng good practices ang LGU San Miguel and Pinakatanduanes po. Wow. Kasi isa po sila sa may pinakamagandang initiatibo sa ating hypertension control program. At meron din po, mag-discuss din po ang ating assistance team ng Bicol University College of Medicine on the community-based management of hypertension po. Then, we will present also a data to policy sa Naga City. Yung po yung ilalabi natin sa Naga City. Kasi po ang Naga City po ay number 1 po sa pinakamataas na may hypertension sa buong Bicol region. Ang Naga? Kaya gumawa po ang kagawaran ng kalusugan ng mga polisiya po na pwedeng i-aga po ng Naga City. I see. Tama daw kung pakarinig ko, Naga pong may pinakamataas na kaso ng hypertension? Yes po. 2024 po natin, isa po sila sa pinakamataas.
Kaya po nagawan po yan ng data to policy or T2P po ng ating region. I see. Bakit po yung magbibigay ng best practice, ano ba yun? San Miguel ba yun? Catanduanes? Meron po silang established na program. Wow. Ang Catanduanes po, may tinatawag po silang Burak Initiative, ang that's an acronym po, na ginagawa po nila sa kanilang mga hypertensive and diabetic patient. And meron naman po ang San Miguel, yung Magandang Buhay Club po, ng San Miguel Catanduanes. Ayun. So sila ang mag-share ng kanilang best practice dyan sa pagtitipon na. Tama ba, Dok, na paminsan, hindi lahat, paminsan ang misis, kausa ng high blood? Ay, wala po ako masasabi po sa wala pa ako asawa po. Biro lang po. Joke lang. Okay. Dok, anong mensahe natin sa mga nakikinig ngayon? Go ahead po. Yun. May apat dapat po tayong malaman upang mapangalagaan po ang ating kalusugan. Para po mapababa din po ang ating mga blood pressure. No? Unang-una, alamin po natin ang ating blood pressure. Pangalawa, siyempre, unang-una, kung di natin alam ang ating blood pressure, hindi natin siya mababantayan. Tama. Pangalawa, mag-diet po tayo at mag-exercise. No? Pangatlo, kumonsulta po tayo sa ating mga doktor, mga healthcare workers, pinakamalapit na health centers po natin. At pang-apat po, inumin po natin yung tamang gamot or maintenance na nireseta po sa ating ng ating mga doktor. Yan po. Ayun. So dapat... Dahil po naniniwala po tayo sa kagawaran ng kalusugan, bawat buhay po ay mahalaga, lalong-lalo na po, bawat blood pressure po natin ay dapat natin bantayan. Opo. Dok, ngayon, magkano na po, ilan na po ba ang tamang reading sa blood pressure? Opo, bali may greater than 140 na systolic po, over 90, hypertensive na po siya. Ano, pag-iulit po? Sa ating CPG, Philippines po. Ayun, 140 over 90? 140 po, greater than 140 over 9. Ayun, pag sumubra dyan, hypertension na po yun. Ayun. 140 over 9. Oh. Ako, Dok, palaging 110 over 70. Okay ba yun? Ayun, perfect po yun. That's normal BP. Yeah, okay. Sige po, Dok. Maraming salamat po, Dok. Good luck po sa aktibidad. Maraming salamat po. Thank you very much. Okay. Henry, pero sa mga magiging speaker, guest today, si Mayor Vision Ismail Canligas City, para sa iyang message of support, yaon man dikitad sa City Health Officer Canligas Dr. Francis Gerald Gomez, atin ang mga magiging guest today, halik pa sa Philippine College of Physicians, Bicol Chapter, igwama na Philippine Society of Hypertension sa National Chapter. So, dito, Henry, susupig sa schedule ko, maghapon ini, tagkod na alas 2 minutes sa hapon. Okay. Yan, sabi dito, Henry, ano sa nadigit sa LC3, Karen Ala, dito sa News. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga, upang ang katawan natin ay sumigla. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga, upang ang katawan natin ay sumigla. Pag sa gabi, maaga ikaw tulog, sa umaga, maaga ikaw gising, at saka mag-jogging-jogging sa plaza magtambling-tam. Dahil po magtambling pag nakapalda, pag short tabi, dahil magtambling sa plaza pag nakapalda, sumot kamay, suntok sa hangin. Hello? VP. Yup. Si say tabi naga-BP sa imo kay itong 110 over 70. Si Mrs. Pag-iba? Nurse midwife pa si Mrs. Iya tabi. Ah. Pag-iba? Ha? Pag-iba naga-BP. Ang napipil ko lang, medyo higutong kimaray so kan baga? Minahigutong kimaray so, ano yun eh? So pump? Naramdaman mo so, dig-dig. Dig-dig. Saka, dig-dig-dig. Iyon na, latasod. Okay. Sarawayon ka na. Okay. Sige, good morning, Onon. Angel Mostasa, kay ba po siyang Chief of Police kan Legazpi City. Good morning, Angel. Yes, good morning po, VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Ang station ko, yaw na ko digdi VP sa Legazpi City Police Station. Dahilan ta, may nag-circular kay VP Henry sa social media, Martes pa ini, na may pigbalo da VP na kuhao na aki,
dyan sa may barangay 15, Ilawod East, Marquez, kan Martes nin pagkaaga. Okay. Ngunyan, VP, sabi digdi sa post na nagalalakop sa social media, may lalaki da, VP, na nakamotor, nakamask, and tiggabalo na kwaonan sa iyang tugang, tiggagapusan na da, VP, ang aligasyon. Ngunyan, VP, hapoton ta kung may informasyon na nakaabot ka inidigdi sa Legazpi PNP. Kaibanan ko po ngayon, VP, si Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., ang hepe po kan Legazpi City Police Station. Chief, si VP Henry sa DCGB. Apo. Colonel? Hello sir, good morning po at good morning sa taga-pakinig ng DCGB. Good Apo. morning, Sir Henry. Yes sir, maraming salamat sir sa oras mo tabi sa DCGB. Ano po sir ang katotohanan kay itong nagluwas na istoryang ito? Bali po, apa na sabi nga ni Madam, yung accordingly post sa Facebook, immediately tinanong ko yung investigation section natin at yung WCPD natin at yung this officer siyempre. Para reference, kung mayroon ng report or nagpa-blatter ba ng ganong insidente, as far as they reply to me na wala man po sir ng ganong klaseng report. Yun po is titingnan pa rin natin kahit walang report, magpapakandak pa rin ako ng interview siguro. Papuntahin ko yung investigador doon or WCPD doon kung sino man po yung nag-post para makausap po at tingnan po natin kung ano po yung complaint nila at kung hindi nga po, we will conduct investigation, sir. So allegation sir, saan po nangyari ito? Accordingly kay ma'am, actually sir, di ko rin nabasa pa. According kay ma'am sa I see. Okay. Barangay Ilawod daw po. Ilawod. Sa post, sir. Anyway, sir, kung halimbawa man totoo yan, madaling mahagilap kasi ang dami yata mga CCTV dyan, sa area yan. Yes po. Diba? Pwedeng mahanap. Po tayo. Yes, sir. Opo, tama po yun. Marami pa tayong CCTV na nakapaikot po dito sa Legazpi City. Mga iba pa po dyan, yung mga private na CCTV. Bahay at mga establishment po. May mga CCTV at may minsan mga dashboard na sasakyan. Minsan napapada. Tama. Minsan may mga ganon na at makakatulong sa investigation at validation ng naturang post po. Sir, as of now, kumusta pa ang peace and order situation natin sa lungsod ng Legazpi? Sa ngayon po, sir, we are on a manageable level yung peace and order situation natin ng Legazpi. Ang mga inantabayanan lang natin kasi may mga accordingly, may mga report at monitor na accordingly may mga incoming ng rally sa susunod na araw. At tayo naman po is ang Legazpi City Police Station ay nakahanda po dyan para po ma-maintain po natin kasama na po dyan yung siyempre yung planong paabot ng hinaing nila. As long as legal at may permit and nasa process po. And hindi maging unruly. Siguro naman kami dyan, ginagalang talaga ng kapulisan natin ng Legazpi CPS yung freedom of press and expression. But sa tamang lugar at tamang proseso, sir. Maging lang, sir, papayapa, wala tayong magiging problema po, sir. Sir, yung mga substations natin, wala na po Hindi na close na yun? Wala na operations? Yes, sir. Bali po, may tatanggal na lahat yun, Yes, sir. Yun po, mga sipak natin. Order council meeting sa local government unit sa pangunguna ng ating buting mayor, Hisham Ismail. Ang naipaliwanag ko po yung bagong scheme po ng kapulisan natin, yung bagong deployment para po matugon natin yung 5 minutes response time na pinapatupad ng kapulisan sa buong Pilipinas. Bali po, inalis na natin yung sir, pero naman po, hindi na siya, dati kasi yung 5 sipak natin, yung isang sipak sa area ng Piñaranda, yung pangalawang sipak sa area ng Albay,
sa may Atbay Cathedral. Yung CPAC 3 naman sa may area ng Embarcadero. Opo. Yung CPAC 4 sa may area ng Taisan. At yung CPAC 5 sa may area ng Rawis. Yeah. Ngayon po, sir, dati po kasi sila, may sarili din silang blatter book, may investigador, may nag-duty, may kulungan, at may nagbabantay sa kulungan. Kung bibilangin mo po yung duty na nun, is medyo marami-rami pa yun. Opo. Itatimes mo sa 5. So, ang nangyari po ngayon, sinara natin yung mga sipak, dideploy natin sa kalsada, dito na lang tayo sa central lahat, magbabalater dito sa Bitano, sir. Dito na magbablater, andito na yung investigador, andito na rin yung jailer. Opo. Para itong mga nasa CPAC 5 nakapokus sa kalsada 24 hours, 7 days a week. Iyon. Ibig sabihin po, mayroon po tayong 19 or 16 na fixed visibility point. Opo. Na magkabali po yan, may gamit po yung motors. May 16 na motor po tayo. Opo. At mayroon po tayong 3 mobile patrol na kung saan 24 hours. Sinati natin sa 3 sector yung Legazpi. So may supervisor din po yan, sir, na 5 police commission officer para sila nasa kalsada na. Para kung ano man po ang tawag sa telepono ng 911, Unified 911 ng national, at yung 911 ng Legazpi City, at yung mga tawag pa, kasi dati may hotline, sir, na alam ng publiko, ay madali pong marirespondihan ng mga kapulisan natin ng Legazpi CPS kasi po nasa kasaldanan na sila na 24 hours a day, 7 days a week. Opo. Opo, sir. At yan po namang post na po yan, baka isipin ng tao, sabi ni sir, dito may nakapost dito, pati ko nakikita. Yan po ay meron silang bit na tinatawag. Opo. Ibig sabihin po, sa kada oras gagalaw at iikot sila sa mga lugar na hindi napupuntahan. Pangalawa po dyan, yung motor po natin, yung mga iskinita, sir, na hindi na aabot ng mobile para magpatrolyahan, ay kada gabi po, iniikutan po yun. Kaya kung mapapansin yung mga residente natin, may wang-wang po para at least nakita nila na kahit paano po, malaman nila na may pulis tayo na naka-take post sa kanila at prevention na rin. Kasi napapasok po nito ang iskinita, motor. Yung mga hindi napapasok dati ng mga mobile, ngayon napapasok na po ng mga kapulisan natin through patrolling, sir. Opo. Sir, maraming salamat po at good luck po sa inyo. Mabuhay po ang Legazpi PNP. Maraming salamat po, Sir Henry, at mabuhay din po kayo. Thank you very much, sir. Angel? So yan VP, na officer in charge ka na Legazpi City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCG. Thank you, Angel. Live from Legazpi PNP. Department of Labor and Employment may pangapudan sa mga employers para mapangatamanan daw ang salud kan mga obrero sa riyon. Joshua, bitawan mo. Joshua? Wala na. Naputol na si Joshua. Joshua, go. Yes, good morning. Good morning sa mga palantabay. Pangapudan mo niyan sa Department of Labor and Employment o DOLE digyo sa gabos na mga private employers na sindana ang mag-facilitate na dapat mai-enroll ang sindang mga empleyado sa Yaman ng Kalusugan Program o kaya tigapod na YAKAP Program BPNV sa PhilHealth. Ang YAKAP Program na ini, iyo ang minataon ng libreng konsultasyon, libreng bulong, libreng laboratory, siringman, libreng cancer screening. Ang kaipuan gibuhon ka na mga employers, i-facilitate na maghanap ng mga akreditadong YAKAP provider na mga ospital o kaya mga rural health unit na nga nang mapakinabangan kan mga empleyado ang serbisyong inikan PhilHealth. Nangugunta na pahayag ni Dolly Bicol, Regional Director Imelda Gatinaw. Ito rin ay panawagan para sa mga employers or managers. Kung po pwede po, ang appeal ng Department of Labor and Employment ay kayo po talaga ang mag-facilitate nito. Malaking bagay ito because this is part of the non-wage benefit na talagang binibigay natin sa mga workers.
at maramdaman ng mga workers na talagang niyayakap nyo rin sila. So malaki ang responsibility ng management talaga sa pag-facilitate ng programa. At ina-appeal namin ng managers, no? Merong service incentive leave ang mga workers. Pwedeng kung magpapakonsulta through the YAKA program ang mga workers, wag nilang i-absent yun sapagkat pwedeng i-avail ng workers through their SIL. So paid ang kanilang pagpunta sa doktor para sa konsultasyon. Ang importante lang ay mapag-usapan sa opisina para hindi naman napag-iwanan ng trabaho. Kaya nga mas maganda ito na organized at saka course through the HR officer of the establishment. Ayan, BP. Maganda yun, sinasabi ni Ma'am, effective yan. Mga yun, Yan ay yakap program na yan. correct. Kahit walang programa, very effective yan eh. Nakakabulong. Actually, Minsan man, pag sobra nakakaraot. diniscuss ko na yan, the effects of hugging. Opo. Health benefits. Okay? Ako, matubod ako sa imo. Di nasa online, nasa Google, buda sa Radio Klinika, pigurunan mo na yan. Correct. Scientifically proven. Okay? Yes. Sige. Yan, BP, ang dagdag na storya, Des Wabino. Alright, 9 o'clock na po in morning. Salamat, mabalik po ako alas 3 sa programang Pinky on My Baby. Yan po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Di pong personalan, kita po tagahapot lang. Thank you, goodbye, mabuhay. I love you all. Anhapot, kaiba si Henry M.